SpongeBob! Hello, Patrick! Hey, Patrick! Si ano yun? Squidward. Hey, Squidward! Hey, SpongeBob! Three, go! Pak, Johnny, and the pak, and the chichong man, and lock! Masaya ka na ngayon. Nasaktan mo ako, di ba? Ayos, ayos. Guys, magandang araw po sa inyong lahat. Magla-live selling po tayo. Meron po tayo dito mga alagang hayop. Meron po tayong baboy dito. Tapos, meron po akong ibebenta sana na kambing. Kasi medyo nakaiba po itong kambing na ito. Habang tinititigan ko po kasi siya, parang anytime lalabas si Satanas dito sa bahay namin. Bianca Umali. Miss Vicky, Sir Mike? Thank you, Bianca! Salamat, Bianca. Kamunti ko na sabing salamat, Iya. Nanganak na. Mga kapuso, uuwi na po ako. Yan yung power. Taga yung power. Gino. Blink ko. Isgo ko. Blink ko sa mga kilid. Kilid sa mga. Yan ikaw eh. Yan isin. Sum. Oh. Oh. Tinuod yun. Oh. Tinuod. Tinuod. Stroking my dick, I got lotion on my dick right now, I'm just stroking my shit. Sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kita berjauhan. Tahan, tahan, sabar menahan hingga birthday mo pala ngayon. Binabati kita ng isang putang ina mo. Hindot ka, bugod ka. Bumubukol sa singit mo? Hala, may bagong itlog ka na naman. Kumusta na kayong lahat? Ako si Mickey Mouse. Teka, gusto niyo bang pumasok sa clubhouse ko? Kung ganon, putang ina mo! So refreshing! Putang ina mo, sir. Marunong ka. Ano? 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 Bakit? Anong problema? puro na lang kayo sa Lazada. Dito naman kayo sa Shopee. Shopee ko.
my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow. Oh. Tingin-tingin mo dyan. Nobody wanna see us together. Ang piyesang ito ay para sa mga tamang... Yan yung pinagkakaaligan namin ngayon. So what? Duterte, illegal mo na po. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog. Always ko, patawanan mo kami, salin mo kasalanan. Kahit ng papatawan namin nagkakasasabi. Huwag mo kami pento, so diyan mo kami ilasa amin. Hala, lait na iyaks! Yee! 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 Tanginan niyo po. Okay, so yum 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 yum. This is it. A mí me gusta como tú lo meneas. Mueve. Before we take it slow, let me rock. Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs can fucking. Pogi, may nag-text sa'yo. Pogi, may nag-text. Pogi, sige na. Replyan mo na. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wate, di pa ako wate. Madam Nekwa pa. No, in the mix. Madam Nekwa pa. Jakol. Bago ka matulog, jakol ka muna. Bago ka bumangon sa iyong kama, jakol ka muna. Bago ka maligo, jakol ka muna. Bago ka magbihis, jakol ka muna. Dandaan lang mo paglagay na hawakan yung titi ko! Hi guys, welcome to my vlog. Tuluan ng tutorial guys. Unsa nga nang pagkuhan ba technician ba kayog electric pan. Nanan sa guys. Guys, tanawan yung guys. Isoko na sa guys. Here are 3 signs na baka ikaw ay baog, like for part 2. Number 1. Decreased facial or body hair or other signs of chromosomal or hormonal abnormality. Number 2. The inability to smell. Ibig sabihin, hindi ka makaamoy ng kahit ano. Paano ito agapan? Uminom ka ng tubig na may halong asin habang nagsasalita. The third sign na baka ikaw ay baog is nakikinig ka ng Ben and Ben. Oy, shoutout nga pala sa lahat ng mga nag-celebrate ngayon ng kanilang mga birthday. Hangad ko po sa inyo na mabulunan kayong mga ulol kayo at hangad ko rin na mga putang ina ninyo na ito na ang huling birthday ninyo, mga gago. Ha? Tandaan ninyo, maligayang birthday sa inyo, mga putang ina ninyo na mga nagpapa-shoutout sa akin, mga leche! I love Twinkies! I love Zingers! I hate it! Let's beralur
Padang Belerik Moskow Isunsin Kagura Karina. Video yan eh. Video ba yan? Putang inasi. Ako kagugin naman! Tang! Kung kuhaon ang pagkatahong sa imong pagkababay. Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Mata pa ko, Kol! Wa kay buangon nga pagkababay. Kiningangay ka nimo. Ayaw, Kol! Sakit ka! Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Uy! Uy! Como andaba re feliz me puse a bailar cueca a lo choro tiki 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 taca taca ta teque teque 9 ratatatata y me fui corriendo. Pogi, may nag-text sa'yo.